So welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay ang pinaka-simple na invitation na makikita ninyo sa kung saan man or layout na pwede natin gawin using Microsoft Word. Dahil ang kakailangan nilang natin dito ay ang computer or ang inyong laptop at syempre ang Microsoft Word dahil wala na tayong kakailanganin dito na kahit na anong image wala na. Kung Microsoft Word lang talaga yung kakailanganin natin dito. So para naman itong layout na ito, doon sa mga naghahanap ng walang design, yung gusto nila is plain white lang and also yung letters or yung mga wordings, yun ang gagawin natin today. So, kung naghahanap kayo ng ganitong layout na sobrang simple, pinaka-simple, nasa simple, eto na yun. Eto na yun. Kung gusto nyo nang i-start na natin ito using Microsoft Word.
So ayun, meron na tayo nitong layout ng pinakasimple na invitation, na wedding invitation na pwede ninyong gawin using Microsoft Word dahil ang kailangan nyo lang dyan ay ang Microsoft Word at ang inyong laptop. And syempre, itong video na ito para masundan ninyo kung ano nga ba yung mga kailangan nyo ilagay dyan sa layout na yan. So sana nagustuhan ninyo ito, and sa mga naghahanap dyan, ayun, meron na tayong layout na ganito. Sobrang simple lang, sobrang dali lang, as in. So ano bang hinihintay ninyo? Gawin nyo na, gayahin nyo na. And thank you so much for watching this video. And kung may mga request and suggestion pa kayo, pwede kayong mag-comment dyan sa baba. Gagawin natin yun ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!